Happy Monday, Charity! We are now on module number 3 of quarter 1 for our homeroom guidance program. This is Ma'am Fanny Amluna, your homeroom guidance teacher. It's been a week since we had our last episode for our Hgp. And our previous lesson was all about the road to self-discipline. For this week's episode, the lesson title is I, You and We, Respecting Similarities and Differences. For our learning objectives, at the end of this module, you are expected to, number 1, recognize the different duties of your family members that strengthen harmonious relationships. Number 2, demonstrate ways of showing respect and strengthening relationship with others in spite of differences in beliefs, culture, and values. And lastly, number 3, value the importance of respecting similarities and differences with others. This lesson will teach us how to develop harmonious relationship with others despite of the diversity, despite of the challenges, as well as the similarities and differences that we have with others. Sabi nga nila, the journey of life is not a smooth sailing journey. Kahit anong biyahe, kahit anong paglalakbay, hindi siya laging nasa maayos na daan. May daang bako-bako, may daang lubak-lubak, may mga humps, at may mga pagkakataong ikaw ay masisiraan. At ang pwede lang natin gawin dyan, diretso lang sa paglalakbay. Kung bako-bako, magdahan-dahan. Kung nasiraan, ipahinga, tumawag ng gagawa, humingi ng tulong, at pag naayos, diretso lang ang paglalakbay. In our journey of life, we have to consider the golden rule, and that is, do not do unto others what you do not want them to do unto you. Huwag mong gawin sa kapwa mo ang ayaw mong gawin nila sa iyo. Dahil dito, kung ito ang ating isa sa buhay, I am 100% sure hindi tayo magkakaroon ng conflict. Bakit? Hindi tayo magkakaroon ng problema in the sense na hindi tayo gagawa ng isang bagay na alam nating hindi natin gustong gawin sa atin. At kung ito ay gagawin din ng ibang tao, magiging napakaganda ng samahan natin sa isa't isa. At this point, let us take few seconds on looking the fingers on our hands. Iisang kamay lang ang pinanggalingan ng ating mga daliri sa ating mga kamay. Pero kung ating mapapansin, magkakaiba ang kanilang itsura. Magkakaiba ng guhit, magkakaiba ng size, may malaki, may maliit, may sobrang lapit, merong malayo. So, ibig sabihin, isang kamay man ang pinanggalingan ng ating mga daliri, merong pagkakaiba. Ganon din tayong mga tao. Isa mang magulang ang ating pinanggalingan, tayo may magkakapatid, or kung meron man sa ating kambal na sa tingin natin ay magkamukha tayo, meron pa rin pagkakataon sa ating itsura, sa ating ugali, sa ating personalidad na meron tayong kaibahan sa kanila. At ang pwede nating isaalang-alang sa mga ganitong pagkakataon, amid similarities and differences, the keywords are acceptance and respect. Tanggapin natin at respeto ang pagkakaiba-iba ng bawat tao. So at this point, let us discuss the tips on how to show respect amidst similarities and differences. The first one is begin with an open mind. Be willing to hear and learn about others' views, beliefs, culture, or values. This gives you the opportunity to establish connection with others and have a wider understanding of the world in which we live in. Just like I have mentioned earlier, tayong mga tao ay merong pagkakapare-pareho at dapat nating laging tandaan na meron din tayong pagkakaiba-iba. Number 1, have an open mind. Dapat ay meron tayong willingness na pakinggan, matutunan at malaman
ang views ng ibang tao, ang kanilang isipin, ang kanilang paniniwala, ang kanilang kultura, ganun din ang kanilang pagpapahalaga. Dahil dito, magkakaroon tayo ng pagkakataon na kung saan ay magkaroon tayo, mabuild natin yung connection with others. At magkaroon tayo ng malawak na pangunawa sa mundo na ating ginagalawan. Sa buhay ng isang tao, hindi lamang focus sa ating sarili. Halimbawa sa ating pamumuhay, wag laging puro tayo, wag laging puro ako. Wag nating laging iisipin na tayo ay nasasaktan, tayo ay napahiya, tayo ay ganito ang naramdaman, ganito ang nangyari sa atin, or hindi nila ginalang ang ating kultura at ang ating mga pagpapahalaga. Isaalang-alang natin, maging bukas ang ating isipan na kung iba ang kultura at pagpapahalaga na ating nakasanayan at ang ating isinasabuhay, ganun din ang ibang tao. Meron din silang paniniwala na sa kanila ay yon ang tama. So what are we going to do? Makinig, pakinggan, alamin at pag-aralan ang views, beliefs, and culture and values ng ibang tao. Sa ganitong pagkakataon, habang pinag-aaralan natin ito, ganun din ang ginagawa nila sa atin. Malalaman natin, halimbawa, ang taong ito sobrang lakas ng boses, akala mo lagi ng galit, akala mo laging pasigaw. Ngayon, kung pakikinggan natin sila at pag-aaralan kung bakit sila ganito, maaari natin sabihin, ay siya'y taga-Sampaloc, kaya pala laging pasigaw. So, it is just a mere saying, but di ba lagi natin sinasabing iyon, ay taga-Sampaloc, kaya laging pasigaw. Ba't ang taga-bayan ba hindi sumisigaw? But that is not my point. Kailangan nating aralin ano ang kanilang kultura. Sila may pasigaw pero yun ay nakikipagkwentuhan lamang. Hindi sila galit doon. Ito'y pagpapaliwanag lamang. So, hindi mo narinig natin na siya ay pasigaw kung magsalita, siya ay galit na agad. So kung siya lamang ay ating pakikinggan, ganun din at ating pag-aaralan, ang lugar na kanyang tinitirhan, lugar na kanyang ginagalawan, mapapag-aralan natin na hindi lang pala siya yung ganon, yung palang buong community ay ganoon. Halimbawa, napapunta tayo sa isang lugar. Dito sa lugar na to, wag lamang magluto ng sinaing na isda, agad ay magliliban sa kapitbahay. Which is, sa tingin mo ay hindi. Halimbawa sa inyong pamilya, sa inyong lugar ay hindi ganon. Kumbaga sa isipin ninyo ay sa hirap na magtrabaho, ay tapos ay ipamimigay mo lamang sa iyong kapitbahay. So di ba magkaiba na tayo ng point of view doon, magkaiba na tayo ng kultura at values na isinasabuhay. Pero kung ating pag-aaralan, ito pala ay mahusay na paraan ng pakikipagkapwa-tao at pakikisama sa ating mga kapitbahay na sa tuwing meron tayong handaan, dahil panahon ng pandemic at hindi sila po pwedeng pumunta sa ating mga bahay, sila ngayon ang dadalahan natin ng ating mga handa. Second tip is accept others for who they are. Acceptance is the ability to see that others have a right to be their own unique persons. This will help you develop empathy, a skill that will help you to do better understand those who are different from you. Acceptance, tanggapin natin ang isang tao bilang isang unique na individual. Huwag nating ikumpara ang isang tao sa isa pang tao or huwag nating ikumpara ang ating sarili sa ating kapwa. Bawat isa sa atin, paulit-ulit kong sinasabi, tayo ay merong mga pagkakaiba. At ang dapat nating consider dito, dapat nating i-develop is the value of empathy. Pag sinabi nating empathy, this is putting your foot in one shoe. Isaalang-alang natin ang ating sarili na tayo yung humaharap sa ganoong sitwasyon. Kung tayo yung nasa ganoong sitwasyon, ano ba yung ating gagawin? Ano ba yung ating sasabihin? Ano yung ating magiging reaksyon? So be empathic, acceptance is the key. Third is value the differences.
Appreciating our similarities and differences is vital in creating a community that is united amidst diversity. Remember, our differences are what make us unique and special. Together, we can do so much when our abilities are combined. So we have to appreciate the similarities and differences that each member of the community has so that we may be able to be united and surpass the diversity that we have with one another. Lagi nating tatandaan na itong pagkakaiba-iba natin, ito yung bumubuo o ah, ito yung pwede nating consider kung bakit tayo naging unique at special sa bawat isa. Halimbawa, ako ay magaling kumanta. Ang aking kaibigan na si Joy, halimbawa ay magaling sumayaw. Ang akin halimbawang kaklase at kapitbahay na si Mark, halimbawa ay magaling sa acting. So, dahil magkakaiba kami, we are unique and special. Di ba pag pinagsama-sama to, pwede na tayong bumuo ng isang production number? So, doon sa differences na meron tayo, we have to consider our strengths. At sabi nga dito, kung pagsasama-samahin natin itong mga differences na bawat isa sa atin na bumubuo sa isang community, isa itong magiging malakas na puwersa ng kakayahan na po pwedeng magpaunlad sa pamayanan o sa komunidad na ating kinabibilangan. Next tip is listen closely. Focus on what others are saying and sharing. Pay attention to their emotions and try to understand where they're coming from. We learn when we listen to one another. This is very important. Magkaiba ang hearing sa listening. So when we listen, kasama doon yung ating emotion na kung saan ay naiintindihan natin ano yung pinanggagalingan ng kanyang sinasabi, ng kanyang ipinapaliwanag. So dahil dito, we must learn how to listen with one another. Same thing on how we want others to listen on us. Kung gaano natin kagusto na tayo ay mapakinggan ng ibang tao, ganon din natin sana gustuhin na mapakinggan natin ang sinasabi ng ibang tao. Kung ang lagi lamang nating pakikinggan ay kung ano ang gusto nating marinig at kung ano lang ang gusto nating sabihin, hindi tayo magkakaintindihan. So the important thing is we must learn how to listen. Makinig tayo sa sinasabi ng ibang tao, same thing as we want others to listen on us. Next tip is seek understanding. Instead of questioning the validity of the other person's opinions or beliefs, ask questions and be curious. Genuinely, try to understand others and make them feel respected. In listening with other people, we must not be subjective. May mga pagkakataon kasi na habang tayo nakikinig dahil siya yung nagsasalita at alam natin sa ating sariling hindi natin siya gusto, kahit na anong ganda pa ng kanyang sinasabi, nakablock na ang ating tenga upang siya ay pakinggan. With that, we are subjective. What I am trying to say is that we must be objective. Pakinggan natin siya hindi bilang siya. Pakinggan natin siya in the sense na yun ang sinasabi niya. So how can we do that? Pwede tayong magtanong so that we may be able to validate para matest natin tama ba yung sinasabi niya or may pupuntahan ba yung sinasabi niya. So we must learn how to ask question and be curious on what he is trying to say. Sa pagkakataong ito, kung yun ang ating gagawin, dahan-dahan, ito yung simula kung paano natin mauunawaan
ang isang tao at paano natin maipaparamdam sa kanya that he is respected. One of the best things about the world we live in is being surrounded with different people. Instead of emphasizing our differences, embrace them. Be respectful of them and use the experience to learn and grow as a person. So sa halip na ang ating i-consider o lagi nating isaalang-alang ay ang pagkakaiba-iba natin at ang pagfo-focus natin sa ating sarili, why not embrace these differences? Tanggapin natin na bawat isa sa atin ay merong pagkakaiba. Meron tayong pagkakaiba-iba. And once we respect other people, same thing, same respect will be gained to us from other people. Kung paano tayo rumispeto ng tao, ay ganun din nila tayo irerespeto. Let us go back with the golden rule. Do not do unto others what you do not want them to do unto you. Huwag nating gawin sa ating kapwa ang ayaw nating gawin nila sa atin. So, we are done with the lecture and let us have the first activity. We are now having Let's Try This. And this one is entitled Different but United. Learning the value of respect starts at home. Your family is composed of different members performing similar or different roles and responsibilities. You may differ in opinions, beliefs, characteristics, and abilities, but being united, you can overcome any challenges and difficulties. Napakaganda ng activity na to. Bakit? Babalik tayo kung saan tayo nagsimula. Value of respect, pagrespeto. Ito ay nagsimula sa ating tahanan, 'di ba? As early as months old or a year old baby, tinuturuan na sila how to bless, paano how to kiss the hands of the elders, magpo at mag-opo, sumunod sa iniuutos sa kanila or sa sinasabi sa kanila, magsabi ng po at opo. Our parents or the elders also taught us how to say thank you, how to say welcome, di ba? So, babalikan natin to. So, tayo sa pamilya natin, binubuo tayo ng iba't ibang miyembro na kung saan meron tayong pagkakapareho at pagkakaiba, lalo na sa ating roles and responsibilities. Magkakaiba man tayo ng opinion, magkakaiba man tayo ng stand, magkakaiba man tayo ng mga prinsipyo sa ating mga buhay, pero kung tayo'y nagkakaisa, malalampasan natin anumang problema o hirap ang ating pagdaanan. So, dahil dito, gagawin niyo itong activity na to. Gagawa kayo ng isang table having 3 columns. Sa first column, isusulat niyo dito, halimbawa ay father or name of your father. So, lahat ng miyembro ng inyong pamilya. So, kung meron kayong kapisan na lolo at lola, nakalagay din dyan. Meron kayong kapisan halimbawa na tiyahin, tiyuhin, may yaya kayo, may kasambahay kayo, pwede nyong ilagay dyan. So, let us have this example. Let us note that the family member is the father. Ang duties performed ng father, he provides support to our family financially, emotionally, socially, morally, and spiritually. Since the father is the head of the family, siya yung pillar natin. Siya yung tumatayong sandigan natin sa lahat ng aspeto ng ating buhay, ng buong pamilya. Siya ang nagpo-provide sa atin ng pinansyal. Kung tayo mayroong mga problema, mga pinagdadaanan, emotionally, siya pa rin yung sumasagot sa atin. Socially, kahit yung paglabas-labas natin, di ba na kailangan nating mamaalam sa kanila? So, everything that concerns the family, since the father is the head of the family, lahat yun ay kinukonsulta sa kanya. So, roles in strengthening family's relationship. As a father, being the source of strength and reminding the family members to trust each other. So, kailangan nating magtiwala sa isa't isa. Kailangan nating sumunod. Kailangan nating isaalang-alang that he is the father, he is the decision maker.
Although nagsasabi naman tayo ng ating saloobin, but still, naandyan ang ating ama with the help of the mother, sa kanya pa rin manggagaling yung final say. So this is your activity on Let's Try This. After that you have performed this activity or accomplished this activity on your paper, you have to, after accomplishing this activity, you have to answer these processing questions. So number 1, what did you discover about you and your family while doing the activity? Kasi syempre masasagutan niyo to kung inyong kakapanayamin or inyong i-interviewin ang inyong ang miyembro ng inyong pamilya, di ba? Pwede niyo itong gawin, let's say, after dinner or yung siesta time. Pwede niyo silang tanungin, halimbawa ay bilang nanay, ano yung kanyang trabaho, paano mas i-strengthen yung family relationship. So habang kayo ay nag-uusap ng mga miyembro ng inyong pamilya, ano ang iyong natuklasan patungkol sa inyong duties and responsibilities sa inyong pamilya at ganoon na rin kung paano nyo mapapaigting ang samahan sa inyong pamilya. And then number 2, how does having similar or different duties unite your family? So dahil magkakaiba tayo ng duties and responsibilities, iba ang trabaho ni tatay, iba ang trabaho ni nanay, syempre iba din ang trabaho ni kuya, ni ate, lalo na ni bunso. So ngayon na napag-usapan nyo yung similarities and differences when it comes to your duties and responsibilities in your family, paano nito napaigting ang pagkakaisa ng inyong pamilya? Paano kayo nagkaroon ng unawaan sa isa't isa? And lastly, number 3, what is the importance of recognizing and respecting the roles of family members in strengthening the relationships? So ano yung kahalagahan? Ngayon na nalaman nyo na at nag-pay respect kayo na ito ang magiging roles and responsibilities ng each member ng family, ano yung naging kahalagahan nito upang mapagtibay or mapaigting ang samahan ninyo bilang pamilya? Let us now have the Let's Explore This activity. And in this activity, we're going to have the diversity card. Ano ba ang gagawin natin sa diversity card? So within every group of people, there are similarities and differences among individuals. Some of these are obvious while some are not. It is important to recognize and respect your similarities with and difference from the people around you in order to strengthen your relationships with them. So dito sa activity ito ng diversity card, so ito na yon. So meron kayo ditong description. So at this point, lalabas na tayo sa pamilya. Pwede na nating isama ang ating community or mga kakilala, hindi man natin kasama sa barangay, kung meron kayong kaibigan, kakilala, or neighborhood na po pwede na inyong maalala, kung babasahin nyo tong mga description na to, pwede nyong isulat. Halimbawa, respectful to others. Sino yung, pag sinabi nating respectful to others, sino yung unang papasok sa inyong isipan? Sino yung kakilala nyo na sobrang respectful to others? Or halimbawa, I can dance. Sino kakilala nyo ang nakakasayaw? Or, dahil marami namang sumasayaw, sino kakilala mo ang magaling sumayaw? Same thing up to the last description. So, wala kayong gagawin dyan kung hindi lagyan ng pangalan ng miyembro ng inyong pamilya or kapitbahay, member ng inyong community, or kakilala, kaklase, na applicable itong mga descriptions na to. And then, after nyong ma-accomplish ang diversity card, kailangan nating sagutin itong mga processing questions na ito. Number 1, how was your experience completing the activity? Habang kayo'y naglalagay ng pangalan sa mga description sa ating diversity card,
ano yung naramdaman nyo? Ano yung na-realize nyo? So, how was your experience? Naging madali ba sa inyo na maglagay ng pangalan ng inyong kakilala, kaibigan, kapitbahay, or miyembro ng pamilya dun sa description na nilalagay nyo ng pangalan? Or naging mahirap ba sa inyo? So, how do you feel? And then number two, who among the people around you has significant similarities with and differences from you? Explain briefly its impact in your relationship with them. Halimbawa, nakalagay dun sa can dance, halimbawa ay si ganitong pangalan. Oh, I also can dance. So, ibig sabihin nun, you are similar. And then may nakalagay kayo dun sa can swim, but you do not know how to swim. So, you are different, di ba? So, kailangan nyo ditong ma-identify sino yung meron kayong kapareho at sino naman yung totally magkaiba naman kayo. And then what is the impact of these similarities and differences to your relationship with them? Halimbawa, dahil pareho kami na mahilig kumanta, marunong kumanta, sobrang nagja-jive yung personality namin. Enjoy kami magkasama dahil wala kaming ginawa kung hindi mag-jamming, kantahan lang kami ng kantahan. Or magkaiba kami but still gusto ko pa rin siyang kasama kasi natuturuan niya ako, natuturuan ko rin siya. Or na-influence ko siya dun sa bagay na hindi naman niya kayang gawin. Same thing with you. And then number three, how do you strengthen your relationship with the people around you in spite of your differences? Paano mo mapapaigting ang iyong relasyon sa mga tao sa iyong paligid sa kabila ng inyong pagkakaiba? Next activity is you can do it. And this is strengthening relationships amidst diversity. Accepting and understanding the people around you amidst your similarities and differences shows how you appreciate and value them in your lives. Making them that you respect them will strengthen your relationship with them. So in this activity, isusulat nyo dito yung mahahalagang tao sa inyong buhay. Ilalagay nyo rin dito yung pinagkapareho ninyo. And that is for the second column. Third column, ano naman yung inyong ipinagkaiba? And then fourth column, papaano nagkaroon ng impact sa iyong pagkatao, sa iyong buhay, positibong influence, yung pagkakaiba ninyong dalawa or yung pagkakapareho ninyo. And then, how do you show respect and strengthen your relationship? Paano nyo ipinapakita ang respeto at paano nyo mapapaigting ang inyong relasyon sa isa't isa? So, ibinigay na halimbawa dito ay si Ana, my best friend. Kaibigan niyang matalik, halimbawa si Ana. Ano yung pagkakapareho? We both come from a big family and we enjoy singing and dancing together. So pareho daw silang galing sa malaking pamilya at pareho silang mahilig kumanta at sumayaw. Ano naman ngayon yung pagkakaiba? Si Ana daw ay mahiyain. So, posible ang nagsagot nito, hindi siya mahiyain because he is an outgoing person. Mahilig siyang makisalamuha sa ibang tao, samantalang si Ana ay hindi. So, ano naman yung positive impact ni Ana sa kanya? So, Anna supports everything that I do, motivates me to do my best in school. So, yun naman pala. Kahit na si Anna ay medyo mahiyain at ikaw naman ay medyo outgoing na tao, but still, Anna being the best friend, sumusuporta siya or laging andun siya. Pati yung bang tipong andun lang siya sa kanyang tabi para siya ay suportahan. At siya rin yung nagmo-motivate para galingan pa niya sa school. Ngayon, ang last na tanong, paano nyo ipapakita ang inyong respeto at paano nyo mapapaigting ang inyong relasyon sa isa't isa? So, ang sagot niya dito, I make sure to always listen to her and be with her when she needs me. So, yun. Diba? Na-apply niya agad dito na lagi siyang nakikinig kung kinakailangan at lagi siyang andon every time na kailangan siya ni Ana. So, ito yung ating activity.
At after nyo na masagutan ng activity na to, kailangan nyong sagutin itong mga processing questions na how did you feel while doing the activity? Anong naramdaman mo habang ginagawa mo tong activity na to? And then, what is the importance of recognizing your similarities and differences and strengthening your relationship with others? So dito, ano yung kahalagahan? Ngayon na nalaman nyo na yung pagkakapareho nyo at pagkakaiba-iba nyo sa pagpapaigting ng relasyon nyo sa isa't isa. And lastly, how will you inspire others to respect individual differences? Bilang kabataan, ano yung pwede mong gawin para ma-inspire mo yung ibang tao na magbigay respeto sa pagkakaiba-iba natin? And for this activity, I think this one is second to the last. What I have learned, ano yung ating natutunan? Dito, gagawa tayo ng advocacy poster. So, dahil advocacy poster to, ito yung poster, kailangan nyo ng gagamit kayo dito ng malinis na papel, bond paper, at coloring materials. So, create an advocacy poster that upholds the value of respect for others, and that helps strengthen your relationship with your family and other significant people around you. So gagawa ka ng advocacy poster na kung saan ay mag-uplift, mag-uphold pa siya ng kahalagahan ng respeto sa isa't isa at kung papaano makakatulong sa pagpapaigting ng relasyon natin sa ating pamilya at sa mga taong nakapaligid sa atin. Kailangan mo rin itong gawa ng title at ng slogan. And for your last activity, share your thoughts and feelings. Make at least 3 to 5 paragraph essay guided by these questions. Gagawa lang kayo ng maiksing talata na kung saan ay nasagot nyo itong mga katanungan na to. Number 1, how do you practice respect to people who are very different from you? Paano mo iginagalang ang isang tao na totally magkaiba kayo? Paano mo pinapakita ang respeto sa kanya? And then number 2, when was the last time you struggled to respect other people? Cite your personal experience. So, dito sa number 2, kailangan mong sagutin, kailan ba yung huling pagkakataon na kung saan ay nahirapan ka sa pagrespeto o paggalang sa isang tao dahil kayo ay magkaiba? So, there is conflict with question number 2. Kailan yung pagkakataong yon at kailangan mo ring isalaysay ano yung nangyari. And for the last question, how do you react if others are not respecting you? Medyo nakakapanlaki ng mata yung number 3, di ba? Kasi it turns to be a real life situation. Kung dito sa number 2 ay i-consider mo yung karanasan na naranasan mo na, dito naman sa number 3, swerte ka kung naranasan mo na, but if not, you have to ask yourself, paano ka magre-react? Paano mo haharapin yung sitwasyon, yung tao na kung saan ay hindi nagpapakita ng paggalang at pagrespeto sa iyo. So, I think that's all for this episode, and you are now ready to answer and accomplish all these activities. Before we part our ways, let me share with you what Miguel Angel Ruiz stated. Respect is one of the greatest expressions of love. I think that's all for today. This is Mom Fanny Luna, your homeroom guidance teacher. Happy learning. Keep safe, everyone.